everyone! Welcome back to my channel, Asawang Filipina here. So today's video is I'm gonna show you the importance of our brake. So ipapakita ko sa inyo kung ilang level ba ng fluid ang kailangan natin magpalit ng brake pads. So basahin nyo lang below and enjoy watching. Again, it's me to my solid followers. Of course, I'm gonna show you my barefoot on the pedals and then the purpose of it and the handbrake. And again, enjoy watching. Yung loob ng sasakyan dito, i-fill nyo lang, insert nyo yung ito pala yung coolant na sinasabi ko kasi kanina. This is a coolant I mentioned a while. So, this is a coolant. So, i-mention din natin yung important nito. So, medyo marami pa siya. So, itong wipers ko, madali lang siya. Open lang. Tapos, lagyan natin ng hose. Hose? Ito. Tapos, 145. Kasi meron din mamahalin ito. So, buksan natin. Ilagay natin sa full level. Ito ay sa windshield washer fluid. So, bago natin pag-usapan yung brake, so asikasuhin ko muna to. Yung coolant kasi is kapag palagi tayong gumagamit ng aircon, so yun, nagpapalamig siya. So, close natin. Siya ma-close. Ayan, na-close na. I-push niyo lang. Medyo, ano siya, medyo hard. Hindi siya, lagay niyo sa level na full, pero okay na yan. So, maglagay ko, halimbawa is mag-drive kayo, long drive. So, bring the coolant. Ano din siya, it's a liquid also. So, in case you run out of coolant, you have a coolant in the car. And then also this one for the wipers. Kapag marumi yung sasakyan. So, i-close natin ha. So, ito mahirap siya. Ayan. So, sa pag-close is ganito siya. So, ayan, nalock na siya. So, close natin yung loob na sasakyan. Dahan-dahan ha, baka maipit yung kamay ninyo. Okay, na-close na siya, tapos pull nyo lang. Ayan. Ayan, lock na siya. Woo! So, tapos na. Let's go! So, left side and straight ahead. Kapag ako ay nagmahal,
di ako mag-overtake kasi yung space, kasi hindi ko nakikita yung unahan. So, drive slowly lang. Hindi naman talaga ako malakas mag-drive. Just ano lang talaga siya. Yung speed lang talaga na. Maintain yung speed. Nagustuhan ko talaga yung door na